extra session with giko malikdem extra session tackles everything about the world of sports especially the one close to the host's heart basketball updates discussions clarifications name it extra session has it doing monday free to listen at www.gorillapodcast.com.ph a gorilla podcast syndicate production Bahay Kubo. Na mismo na ba ang Pilipinas? Ang dati nitong kagandahan o ang kasalukuyang itsura? Makinig na sa Bahay Kubo, ang cooking show na may komentaryo. Bahay Kubo. Bahala si Master Jojo sa pagluluto at komentaryo. Pero bahala na kayo sa sahog nyo. Bahay Kubo. May mapupulot ka dito. Kasama ang komentaristang mahilig lang magluto si Master Jojo. Siyempre, ito na naman ang inyong bahay kubo kasama si Master Jojo. Alam po ninyo, isang napakasarap na menu ang ating lulutuin ngayon. Kaya kung ready na kayo, ready na rin po ako. Pero first and foremost, siyempre dapat po uh, sinishare ninyo, fina-follow palagi ang ating uh, podcast especially ang lahat ng mga podcast uh, episodes dito po sa Guerrilla Podcast Syndicate Philippines. And of course, ang Bahay Kubo ni Master Jojo. Yan. Follow, like, subscribe, and share. At i-reshare ng i-reshare. Yan. Di ba? Mas maganda yan. Para mas marami tayong maabot na ating mga kababayan here and abroad, larong lalo na sa mga niluluto nating talaga namang pampinoy ang lasa. Okay. Ang lulutuin po natin ngayon ay Pocherong Liempo. Wow, naku. Siguro namimiss nyo na ang mga pochero ngayon, ha? Lalo sa panahon ngayon, eh, masarap din ma mag-explore ng mga bagong lutuin, lalo na kung Pinoy na Pinoy ang panlasang hinahanap po ninyo. Kaya kung ready na po kayo, ihanda na ang mga rekado. Ito po ay ang mga sumusunod, repolyo, bell pepper, pechay bagyo, kung wala pong pechay, pwede na rin yung mga regular na pechay, no? Bagyo beans. Carrot, siyempre, ha? Sayote. Yan. Saging na sabah. Ito po yung parang square na saging, yung medyo maliliit na greenish pa. Patatas. Pork and beans. Oyster sauce. Soy sauce. Tomato sauce. At yung pampapula po natin, yung tomato paste at syempre meron pong asin at counting pork cubes kung kayo naman po ay hindi gumagamit ng pork cubes eh pwede pong bichin o kaya kung hindi bichin eh kung meron po kayong mga fish sauce dyan yung patis eh pwede na rin po itong pampalasa ha yan para po maging masarap ang ating potsyarong liyampo mga boss eh siguro yung muna na ilaga po muna natin ang ating liyampo yan laga laga Pagkatapos po ng laga, e eh, kaunting prito. Iprito po natin ng kaunti ang mga liempo na ito. Habang pwede rin pong maglagay kayo ng kaunting tubig sa ating liempo at kihayaan lamang matuyo yung tubig at uh, lumabas yung mga kaunting mantika nito, dito nyo na rin po po pwedeng iprito yung liempo Yan. Magsangkot po tayo ng garlic at onion, yung pong sibuyas at bawang, na may kaunting pepper o paminta. At uh, lagyan po ng dalawang kutsarang tomato sauce. Yan. Lagyan din po ng dalawang kutsarang tomato paste. Yan. At saka lagyan po natin ng tubig. O, depende po sa dami ng inyong tubig ha. At siyempre uh, syempre, uh, maglagay na rin po tayo ng counting pork cubes uh, isa't kalahating kutsara ng oyster sauce. Depende po yan sa panlasa nyo. Medyo manamis-namis yan. At depende po sa soy sauce na ilalagay po ninyo. Depende po kung gaano kakulay o kapula yun pong pochero na inyo pong niluluto. Yan. Habang nilalaga po natin sa tubig itong ating mga pangunang mga sahog ng ating pochero ng Eh, Pag-usapan po muna natin itong uh, ay itong pinipilit ata ng iba na ipasok sa Interagency Task Force. Ito pong si Vice President Lenny Robredo. Wala naman pong masama kung ipasok nila bilang isa sa mga opisyal o tagapagtaguyod ng IATF itong pong si Vice President Lenny Robredo. In fairness po, dito po sa ating uh, ale, ito pong VP, eh napakasipag naman po kahit papano. akala eh, akalain po ninyo, nakakagawa siya ng mga bagay na especially sa mga relief efforts kahit na limitado lamang yung pondo ng Office of the Vice President. Siyempre, nakakakuha po siya ng mga pondo mula dun sa mga organisasyon at mga non-government organizations sa sumuporta sa kanya mula sa kanyang kandidatura hanggang ngayon pong nakaupo na siya bilang Vice President o ikalawang Pangulo ng Pilipinas. Hindi po ba magandang bagay yon Sa panahon ng pandemya hindi naman po dapat na isang tabi natin ang mga ginagawang ito ng mga opisyal. Maliit man po yan o malaki, kung nakakatulong po, eh dapat din po natin kilalanin. Tama po? Eh, sa kaso po nitong si Vice President Leni Robredo, mukhang marami ang tumututol na siya mailagay sa IATF. Eh, ang sabi ko nga, kahit na para lamang sa pagbibigay ng ayuda at sa mga relief operations ilagay si Vice President Leni para naman makatulong sa kampanya ng gobyerno para matugunan ang pandemya na ito o itong China virus na ito na humahawa dito sa Pilipinas. Wala naman po sigurong masama. Record uh, wise, si Vice President Lenin naman kahit papano nagagampanan ang kanyang mga tungkuling iniatang sa kanya. Yun nga lang, kaya naman siya naalis sa mga pwestong ito at panandalian lamang yung kanyang pumalagi dahil sa kanyang mga dissenting opinion. Una po, nilagay siya bilang housing char o housing cabinet secretary for housing no uh, nagkaroon po siya ng ilang mga pagtatalo siguro sa mga contractor na kaibigan ng ilang mga matataas na opisyal hindi po natin malaman kung anong naging dahilan pero bigla na lamang pong bumitiw si Vice President Lenny Robredo at ang marami nagsasabi noong una pa lamang na di umano'y na-pressure ang ale sa mga sinasabi at napapanggap na supporter ng gobyerno o ng uh, ng pangulong Duterte. Pero that's beside the point. Uh, maaring hindi rin ito ang forte ng ikalawang pangulo dahil bagamat naassist uh, na si, naisasaayos niya ang mga administratibong kalakaran sa loob ng housing uh, department eh tila ba hindi ito gusto ng mga sabihin na natin mga anomalya o mga abusadong kontraktor sa loob at patuloy na siniraan ng ikalawang pangulo. Like what you hear so far? Make sure you never miss a show by clicking the subscribe button now. This podcast is made possible by listeners like you. Thank you for your support. Now, back to the show. Sumunod na dalaga ang pangalawang pangulo sa Anti-Illegal Drugs Task Force o Anti-Illegal Drugs uh, Uh, committee ng uh, nalalaban sana dito sa uh, problemang idinudulot ng illegal na droga sa bansa alam po ninyo masasabi ko na pinuliti rin ang pangalawang pangulo dahil sa kanyang mga dissenting opinion at marami siyang napuna sa mga unang ginawa ng anti-illegal drugs sa uh, committee bagay na hindi silang ayunan ng kanyang mga co-chair na noon ay yung dating PIDEA chair Aaron Aquino at ng uh, ilan pa mga malalapit sa Pangulong Duterte. Siyempre, uh, parang dilihan labang yung naging uh, stint ng ikalawang Pangulo, si Vice President Lenny, uh, ayun, nawala uli siya sa Anti-Illegal Drugs Task Force. At uh, ngayon nga, ipinapanawagan na siya mapunta sa IATF o Interagency Task Force para labanan nitong China virus na ito. Pero unang-unang tumututo talaga dito si si spokesperson Harry Roque. Ano ba ni Harry Roque kung gustong i-appoint ang pangulo si Vice President Leni? Maganda naman actually talagang ginagawa ng Ale. Yun nga lang, sabi nga natin, baka merong pangarap na matapakan pagdating ng 2022 kapag nagpakitang gila si Vice President Leni eh siguradong matatapos ang political career ng mga taong aapakan ng ikalawang pangulo. Ano? Naku, delikado. Oy, teka! Yung ating pong nilulutong putsero, okay na ba? Kumukulo na ba? Oo, oh, naamoy nyo na ba? Yan, sarap, di ba? Pagkatapos po, habang kumukulo na itong ating uh, nilaga, itong actually, pin, nilaga na ito, tapos pinritong liyempo, tapos nung naprito ng konti, sinangkutsa natin sa garlic at onion with konting pepper, at inilagay yung mga sinasabi ko ang pang unang recado, yung tomato sauce, tomato paste, Pork cubes, oyster sauce at soy sauce. Pag kumukulo na po yan, ilagay na po natin ang mga repolyo. Yan. Repolyo, bell pepper, pechay bagyo, bagyo beans, carrots, sayote, saging na saba, patatas. Medyo marami-rami, di ba? Actually, kahit walang pork, pwede nyo nang ipotcherong gulay ito, di ba? Actually, pwede. Sa totoo lang po, minsan, ito po ang ginagawa ko dito sa aking bahay, no? dito sa ating munting bahay kubo. Kapag wala ng karne, itong gulay ang ating nirerekaduhan. Maglalasang pochero siya. ba? Diba? Kahit walang karne. Kung pork cubes na lang ilagay pag mag, para maglasang karne. Yan. Ilagay na po natin yung mga patatas, pork and beans. Yan. At syempre, kung kulang pa rin po sa panlasa, kulang sa alat, edi ilagyan po natin ng konting asin. Ano? At uh, dagdagan nyo po ng tubig Depende sa dami ng sabaw na gusto po ninyo sa Puchero Gliampo Pero yung mga kababayan po natin sa Batangas Ang gusto po nila sa Puchero Gliampo ay eh, medyo tuyo-tuyo O -tuyo. baga kakaunti lang ang sabaw Pero sa mga Ilocos naman po sa Pangasinan Kung saan po galing ang inyong Master Jojo eh, Gusto po namin ng medyo masabaw Kasi karaniwang pong hinihanda sa mga kasalan at binyagan Ito pong Puchero <laughs> Actually, hindi lang nga nga lumpo-lempo ang niluluto sa Pangasinan eh. Uh, kahit yung paa Nung baboy, ini, Ipinopochero yan. O, oh, tsaka yung belly. Yan. Oh. At uh, pag uh, kakulupuyan niyan, pag nailagay na po natin lahat, eh sigurado ko sa inyo. <laughs> Kanin lang ang katapat. Ubus yan. O, oh, di po ba? Napakadali lang po ng ating mga kung naihanda po ninyo ang lahat, lahat ng ating mga rekado, napakadali lang pulutuin ng putsero. Akala po na marami, napakahirap pulutuin pero madali lang po ito para dun sa mga sa mga talagang gustong mamalagi sa kusina. O, huwag yun naman papabayaan ang sarili nyo sa kusina. Eh baka ha, eh baka lalo tayong tumaba doon eh, di ba? Pero, pero paminsan-minsan, katulad nga po ng episode ng ating Bahay Kubo with Master Jojo Weekly, ang ating pagluluto na mga masasarap na putahing Pinoy. Ano po? Katulad po ng ating kagustuhan na may appoint si Vice President Len Robredo sa IATF para makatulong malang lang ng gobyerno sa pamahagi ng mga ayuda at relief. Hindi po, po, po hindi po malayo na kapag siya nailagay sa IATF, pwede pong sumailalim sa kanya ang DSWD, ang DILG, na siyang nangangalaga sa social amelioration at tapag deploy ng pondong ito para sa ating mga kababayan. <laughs> Nako, sasabihin ng iba. Nako, pag inappoint niyo si Vice President Lenny, baka nga maapakan yung ambisyong politikal ng ilan sa mga nakaupo ngayon. Lalong-lalo -lalo na, derecho sa mga may hirap nating mga kababayang tinamaan itong pandemya yung tinamaan yung kanilang kabuhayan ang tutugunan ni Vice President Lenny. Naku, o nga no, may appoint kaya? <laughs> Abangan po natin yan ha, mga boss. Siyempre, patuloy po kayong mag-subscribe, i-follow at i-share ang ating podcast, Guerrilla Podcast Syndicate Philippines and of course, especially ang Bahay Kubo with Master Jojo. At siyempre, laging pakinggan ang ilang pang mga episode ng na mga podcast dito po sa ating Guerrilla Podcast Syndicate Philippines. Muli, maraming maraming salamat po mga boss. Hanggang sa muli ha. God bless you all. Thank you. If you enjoy this episode, be sure to subscribe so you're notified when a new episode is posted in Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Stitcher, or via RSS. While you're at it, If you found value in this show, rate and review this podcast and share it with your friends. If you have any questions, feel free to reach out to us. And if you want to know more, check out www.gorillapodcast.com.au or gorillapodcast.com.ph. A Gorilla Podcast Syndicate Production.